Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamao Asero. Sa panahon ng trahedya at kalamidad, dapat mas matibay ang ating pagkakaisa na maipadama ang malasakit sa kapwa. Tulungan po nating makabangon ang mga nasalanta ng flash floods at landslides na ikinasawi ng 15 katao at 6 pang nawawala sa Tiwi Albay. Magsama-sama po tayo sa Mission Tabang Tugang, a fundraising campaign of Litter News Philippines for the victims of Typhoon Usman. You may send your cash donations to BDO Savings Account name Errol Dakame with account number 103-700-46323. Ang Mission Tabang Tugang ay sa pakikipagtulungan ng Muntalban Bonsai Society, Heroes Alliance, PMI, United Gold Sports at MCBO. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Thank you and welcome back sa ating palatuntunang Kamao Asero. Habang hindi pa ho natin ma-establisa ang linya kay Sir Galma Jeremiah Arcilia, puntahan muna natin ang ilang detalye po ng ating mga balita. Iniimbestigahan na po ngayon ng mga otoridad ang tunay na sanhi ng pagkasunog ng isang residential area dyan po sa Sampaloc, Maynila na nag-iwan po ng 3 kataong patay. Sa pagsisiyasat, nakilala po ang mga biktimang sina Lynn Rose Valentin, 50 years old, Jordan Valentin or Valentine, 26 years old, at Genra Tropicales. Sa pahayag po ni Fire Senior Inspector Reden Alumno, natrap daw po sa loob ng kanilang 2 palapag na bahay sa number 658 Doña Maria Street, Sampaloc, Maynila ang mga nabanggit na nasawing biktima. Wala namang alarma na naitaas ang Bureau of Fire Protection sa sunog kanina pong umaga at mabilisin po itong na fire out kaninang alas 6:17. Si Errol Dakame, ang Kamao Asero. Napaaray naman po ang mga transport group. Makaraang sumipa na po papataas ang presyo ng mga produktong petrolyo simula ngayong araw. Ayon po sa Alliance of Concerned Transport Organization or ACTO Chairman Efren De Luna, mga kaibigan, malaking dagok po sa kanilang hanap buhay sa hanay po ng mga jeepney drivers at operators ang patong pong 2 pesos at 30 sentimos sa diesel kada litro at 1.40 kada litro po ng gasolina. Ito'y sanhi po ng pagpataw nga po ng fuel excise tax ng gobyerno at value-added tax ng ilan pang gasolinahan nitong nakarang linggo. Bukod dito, may 2 pesos ding pagtaas ng presyo sa kerosene kada litro at 24 sentimos naman na value-added tax sa bawat produkto. Dahil dito, mga kaibigan, kakalampagin daw po ng naturang grupo ang LTFRB para ibalik ang binawing pisong taas po sa pamasahe sa jeepney
sa Metro Manila, Central Luzon at sa Calabarzon area. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sino kaya ito? Hi Errol, can you give me your address? I hope you can come. I hope I can come into some. I was hoping. Who's that? Nagtatanong ng ating advertising rate. Tony! Thank you, Tony, for trusting our program. Sige, tingnan natin kung yan. Alright, sige. Thank you, Tony. Thank you. He is really interested to help us in promoting further our broadcast platform and our program dito po sa Leader News Philippines sa Pinoy Extreme Channel. Binabalak na raw po ni Bohol Mayor Dave Duvalio na bumaba sa pwesto matapos na ang pangyayaring pananambang po kay Attorney Rico Cabarrubias ang kanyang katunggali po sa darating na eleksyon. Sa panayam po kay Duvalio, sinabi po nito na nasaktan ito agad nang iniugnay sa politika ang insidente at iniugnay ang kanyang pangalan. Ayon po kay Duvalio, wala sa kanyang pagkatao ang pagiging bayolente at sa katunayan, sinasabing kapwa mga pari ang kanyang mga kapatid at tiyuhin o pawang mga kapatid, ang mga pari, ang kanyang mga kapatid at tiyuhin na nagsiservisyo naman sa simbahan ang kanyang mga magulang. Kaya nagbalak yung mayor ng Bohol na mag-resign. Alright, mga kaibigan, as promised, nasa linya na po natin si Sir Galma Jeremiah Arcilla, ang kaibigan po nating nais maglingkod sa lalawigan po ng Albay. Kausapin po natin sa ilan pong mga mahalagang issue po dyan sa probinsya po ng Albay, ang ating probinsyang Tinibuan. Governor! Yan, tatawagin ko ng Governor ha. Governor, how do I call this gentleman? Mabait kasi ito at ayokong mapamali ng tawag eh. Ayan, Governor, magandang hapon po. Si Errol Dacame po ito sa Leader News Philippines sa Pinoy Extreme Channel. Tayo po ay napapanood nationwide at worldwide. Welcome po sa Kamaong Asero program, sir. Magandang hapon po sa inyo, sir. Ginagalang kong kababayan. It's our pleasure to have you, Governor, sir, this afternoon in my show. Kumusta po ang inyong paglilibot? I understand kayo po ay nag-ikot-ikot sa lalawigan po ng Albay, especially nung tinamaan na po tayo doon sa probinsya ng Bagyong Osman. Ano po? Kumusta po ang lalawigan natin base po sa inyong assessment, sir? Yung lalawigan natin, kung naging handa lang yung mga nagsiservisyo publiko, hindi ito dadanasin ng ating bayan, lalo na itong Albay. Kasi wala sanang mangyayaring casualties dyan kung ang isang tagapamuno ng isang probinsya, kung mayroon siyang naka-amba o may alert team, halimbawa kung may low pressure area, may tinatawag sana siyang special reaction team. Mm-hmm. Para yun ang maglibot. Yun ang maglibot sa lalawigan para alamin kung ang mga tao ba, yung mga mamamayan ay ligtas sila sa kanilang kalagayan. Kaya dapat dito bilang isang opisyal, mayroon kang kapabilidad na dapat mag-form ka. Opo. I-perform mo na atasan mo ito na tingnan yung kalagayan ng iyong kababayan. Opo, tama po. Opo. In fact, para walang mapahamak. Tama. Hindi kasi kung hindi dapat prepared ka. Yeah. Kasi taong bayan ang pinaglilingkuran mo. Yeah. Opo. Kaya kailangan pahalagahan mo ito na itong, halimbawa, may mga low pressure area. Titingnan mo yung mga kalagayan. Yeah. Oo. Ito ba ay safety?
O kaya kailangan sa may mga ganon, handa ka lagi. May naka-prepared kang ano to? Response Team. Opo. Actually, Governor, kabayan, actually, ang gobyerno may mga specific departments na halimbawa sa provincial level, meron silang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Yes, opo. So, meron pa silang Provincial Social Welfare and Development Office. Sa madaling sabi, maliban po dyan meron pa silang Calamity Fund. Yes. All we really need is a very, very active official na malayo pa man ang trahedya ay identified na ang mga lugar na peligroso at pwede nang ilikas ang mga residente, especially in those danger areas nang hindi naabutan ng landslides, hindi abutan ng flash floods, hindi tulad ng ngayon napakaraming namatay, Governor, di po ba? Opo. Yan, dapat kasi may handa kang team para sa anumang mga unos na mangyari dyan, opo, madali mo tugunan o may kuwan mo yung tao. May ligtas mo. Opo. Kasi kung ikaw ay patulog-tulog lang, wala talaga. Walang mangyayari. Right. Kawawa lang yung mga nasasakupan mo. Tama po. In fact, even yung emergency response team dapat na, lalo sa Albay, kabundukan, karagatan, dapat lahat ng kagamitan sa ganyan mga terrains ay nag-i-invest ang provincial government, pati sa dagat, mga amphibians, mga speedboats, mga bangkang malalaki. Yes. Mga bulldozers, payloaders, dump trucks, lahat dapat mayroong ganyan eh. Di ba? Kasi those are the practical and usual equipments na kinakailangan kapag may sakuna. Halimbawa, mga punong natumba, hindi mo basta maalis yan kung wala kang chainsaw, wala kang bulldozer. Di ba, sir? Wala kang cranes. Oo. Tama po. Opo. So, kasi kailangan mayroon kang nakahanda. Yeah. Nakahanda ka dyan sa anumang kuwan mo. Halimbawa, mayroon kang nabalitaan na binalita na kasi binabalita naman po ng media na mayroong sakunang darating eh. Yeah. O dapat ikaw bilang nasa government, yung pagpapahalaga mo sa iyong kapwa ay pasensya ka na dahil nagmamaniho kasi ako ito kasi ko i-park mo muna. Governor, nagpa-parking ako. Sige. Hanap ka muna ng safe na lugar na dyan, Governor, para makapagkwentuhan tayo ng maigigi. No? By the way, sige po. Sige, saglit ha. Yan. Paparkingin muna natin si Governor. Saglit ha. Ayan. Si Governor, si would-be Governor Galma Jeremiah Arcilla ang ating kausap live sa ating palatuntunan. Kaibigan po nating nagnanais maglingkod bilang gobernador po sa lalawigan ng Albay. Saglitan, nagpa-park masipag po ito. Siya pa nagmamaneo. Yan. So, ako ganyan din minsan eh. Yan. Nga lang pagka mga malayo na yan talagang ibang pinahawak ko ng manibela. Balikan natin. Ayan. Kasi nais natin siyang makasama siyempre doon sa Mission Tabang Tugang natin sa Tiwel Bayan. I think excited siyang makatuwang natin doon sa Mission Tabang Tugang. Samantala mga kaibigan, nagpasok naman po ng not guilty plea si Senador Antonio Trillanes nang siya po ibasahan ng 4 na kasong libel sa Davao Regional Trial Court sa Branch 54 kanina pong umaga lamang. Ang naturang mga kaso po ay inihain
ni dating Davao City Vice Mayor at Presidential son Paulo Pulong Duterte. Ito po ay may kaugnayan sa mga tirada po ni Trillanes sa isyu ng korupsyon. Gayong kilala itong kritiko ng administrasyon. Noong taong 2017 mga kaibigan, binitawan po ni Trillanes ang mga bintang na si Pulong at ang bayaw nitong si Manasseh Carpio, asawa ng kanyang kapatid na si Davao Mayor Sara, ay sinasabi pong sangkot daw sa pangingikil sa ride-hailing firms o mga kumpanyang sumusundo o naghahatid ng mga pasahero. At sinasabi pong dahil dito sa kasong ito'y pinagbabayad po ni Judge Melinda Dayang Hirang si Trillanes ng piyansang 24,000 para sa bawat isang kasong libelo para sa kanyang pansamantalang kalayaan. So ibig sabihin kung 4 na kasong libel times 24, so basically that's magkano? 96,000 pesos. Ayan, yung so nag-not guilty plea, nagpiyansa, o therefore pansamantala pong nakalaya muna si Senador Trillanes. Hindi naman daw po nagpakita si Pulong Duterte sa arraignment ng mga kaso laban kay Trillanes. Bagkus siya po inirepresenta lamang ni Attorney Rainier Madrid na nagpahayag din po ng papatuloy po ng pagdinig ng naturang kaso. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Balikan po natin si Governor Arcilla sa ating palatuntunan. Governor, muli magandang hapon sir. Welcome po sa programa. Humingi po ako ng paumanhin. Kasi kanina, yung sasakyan ko ako nag-drive. It's okay, Governor. No? You're coming in very loud and clear sa ating program this moment. So, Sir, General, ayan, marami pong dapat gawin sa probinsya natin. At nice po nga nating makasama kayo doon sa Mission Tabang Tugang sa darating na Sabado. Marami pong mga kababayan tayo doon excited kang mamit sa Naga Tiwelbay, especially doon sa evacuation center sa Naga National High School. So we're glad to have you on that day, on that very day sa Saturday, General. Apo. Ayan, apo. So sige. By the way, sige, dakuan nga muna natin na Governor. Governor na ang tawag ko kasi dapat maging governor ka talaga. Ano po ang mga naisip nyong napakaganda ng Albay, tourism area, tourism destination ng Albay, complete facilities, and yet napakarami pa rin pong mga mahihirap na mga Bicolano, especially mga Albayanos, sir. What do you think are the needed things na dapat ay ginagawa po ng isang namumuno? Go ahead, sir. Una po rito, yung security ng mamamayan. Katulad po dyan, halimbawa, sa ganyan may mga sakuna o may mga low pressure area. Yes, sir. Kailangan po, ang isang namumuno, mayroon po siya laging team na nakahanda para walang mapahamak na buhay. Yeah. Na ito ay nag-iikot, tinitingnan sa ambang lugar dito na may mga, halimbawa, lupa na nakikita na medyo, halimbawa, guguho, magbigay ka agad ng babala doon sa mga residensya. Tama. Parang mapahamak na tao. Minsan kasi, ang ilang mga namumuno sa ating bayan, pag nakalabas na, ayaw nang lumabas sa bahay nila. Mahirap pag may nga umuulan, ayaw silang naman lang ng kaunting tubig. Basta sila doon nakatulog na, naka-rocking chair, o manonood na lang sa TV, titingnan kung ano nangyari. Walang kwenta. Hindi ba, wala pong pagsasakripisyo na para siya mismo ay lumabas. Para aralin kung ang lugar bang ito ay safety para doon sa mamamayan. Tama. Now, ako po, ang nakikita ko po dyan, tingnan niyo po yung Albay, napakaganda po yan. Yes, sir. Dapat mayroong agrikultura dyan, i-improve yung agrikultura. Ang tubig po ay napakayaman ng tubig ng Albay. Yeah. Para magkaroon ng patubig. Para ang tubig na ito ay dadaloy doon sa mga panayan. Kasi diyan sa lugar na yan, mas masarap po na umani ka ng maayos na
magandang ani na kakain ka talaga ng magandang bunga ng palay. Mm. Na hindi, kasi napapaulat ngayon, di ba? Mayroon na mga ginagawang styrofoam na Fake rice. bigas. Oh, Mas faking maganda mga dyan bigas. Yes, mas maganda dyan sa albay na ikaw mismo ang may sarili kang organic na palay na mapakinabangan ito ng taong bayan. Palaganapin. At ang nakita ko pa po dyan, Apo. ako nga, halimbawa ako, if God's willing, na ako ang lumabas dyan, Apo. magkakaroon sa every barangay, mayroon po tayong mga volunteer workers. Ititingnan po natin, ikaklas natin ito. Ito ba ay magandang buhay, maganda-gandang buhay? Ito, kawawa. Walang kinakain, butas-butas yung kanyang tahanan. Yeah. Ito ang dapat pagtuunan ng isang namumuno sa lalawigan. Na mabigyan ng katugunan ang pangangailangan ng kanyang nasasakupan. Kasi titingnan po natin, aralin po natin, ang ating mga kababayan, papasok po sa mga mall, malamig. Yeah. Pero ang pagbalik nila sa bahay, ang bahay nila, butas-butas, umuulan. Pa rin. Kaya kailangan, sa isang nangunguna sa bayan, o sa isang lalawigan, pahalagan mo yung kapakanan ng iyong mga nasasakupan. Tama po. Magkaroon ka ng sakripisyo. Ano ba ang maitutulong mo dito? Alam mo kung bakit may kidnapping, bakit may abusayap, bakit may druga, bakit may kriminalidad. Isa lang, kahirapan. Ngayon, pag binigyan mo ito ng solusyon, naniniwala po ako na mawawala ang mga kidnapping na yan, holdapan, nakaw na yan, drugs na yan, kasi bastante po sila. Ang albay, sir, napakayaman. Hindi problema ang income, ang tourism income dyan malaki, nandyan ang geothermal, nandyan ang iba't ibang mga tourist destinations, di ba? Nandyan ang Misibis Resort sa may Santo Domingo area, marami pang mga resorts sa paligid, maraming mga kumpanya dyan in short, I think ang kailangan talaga sa Albay ay matinong leader, sir. Yes, opo. Yung may pagpapalaga sa kanyang bayan. Kasi kung titingnan nyo po, ang Albay napakaganda. Kontrolado lang kasi ng ilang mga ganid yan na negosyante at ganid na politiko Apo. Kaya hindi umimprove. Pero alimbawa, i-open mo ang kalakal dyan, ipapasok mo yung itong mga investor, nako, lalong gaganda po yan at saka wala nang aalis dyan. Tama po. Dyan na mismo sila magtatrabaho, kaso kontrolado. May tinatawag pa silang mga pabaong, kailangan magbigay ng 1 billion para pirmahan, para makatayo ng building. O ngayon, doon sa nagtayo, sa naging investor, saan niya babawiin yon? Pero para sa akin, kung ako ang i-open ko yan. Alright. Para makinabang yung taong bayan. Ngayon, may nakita po akong solusyon sa kahirapan. Una po, dahil kung wala naman pong pera, alam nyo ang budget ng government, kinakapos. Sa pagpunta-punta ko po sa UN, marami pa akong kaibigan na handa silang tumulong sa humanitarian funding. Yeah. Ngayon, ang nakikita ko dyan, una, sisikapin ko na magkaroon ng tinatawag na Albay State University. Kasi ang mga Albayanos, mga Bicolano ay matatalino. Alright, yeah. Ngayon, maraming hindi na nakapag-aral na mga kabataan dahil kapos po yung mga magulang. Apo. Ngayon, actually ngayon, mayroon ng hinahanap lang sa akin yung proposal, may funding ng ibinibigay sa inyong abang lingkod para magpatayo ng isang magandang hospital yan. Napakaganda. Alright, so Governor, dispensa po at mag-i-air na po kasi tayo sa Pinoy Extreme Channel at itong interview po natin ay kasama doon. So kapos po tayo sa oras
We only have 2 minutes more sa ating programa, sir. Baka may nais po kayong sabihin sa ating mga viewers. Si Tito Porras, tagahanga mo ito na sa Montalban na isulong mo raw ang agrikultura para magkaroon daw po ng economic power ang mga constituents natin sa Albay, Governor. Anything you would like to say sa mga kababayan natin, sir? Nanonood po sila sa ngayon. Go ahead, sir. Ako po ay nananawagan at nagpapasalamat sa mga nakikinig sa ngayon. Kung if God's willing na ako ang maging gobernador diyan, itataya ko po yung aking buhay para walang mapahamak ng mga kababayan. Kasi isa rin po ako sa trend about yan sa preparedness. Kailangan ihanda natin yung tambayan na walang mapapahamak. Tama. At may isa po akong gagawin diyan. Dahil sa mga ilang minuto na lang, magagawa pa ako ng tinatawag na special learning center. 6 na buwan itong mag-aaral ang ating mga kababayan dyan, nakapos. Wala silang gagawin, magsalita ng English, magbasa ng English at saka mathematics. 6 na buwan yan. At kasi marami pong pumupunta sa ibang bansa, hindi marunong magbasa, kaya napupugutan ng ulo, hindi magpagsalita ng English, hindi nakakaintindi ng English. Pero naniniwala ko sa 6 na buwan na ito ng pag-aaral, matututo na silang magsalita ng English at magbasa ng English. After that, saka ko ipapasok sila sa TISDA para maunawaan nila ang tinuturo, sinasabi doon sa TISDA. Very well said. Kailangan po yan, General, dahil ang skills ay magbibigay po sa kanila ng kakayahang magkaroon ng trabahong maganda, whether sa Pilipinas mismo or sa ibayong dagat. General, ulitin po natin ito bukas. May time tayo naman bukas, ano? Sige po. Tatawagan po namin kayo ulit. By this time, we would like to say thank you so much for your time, General, sir. God bless you mo. Salamat po sa mga tagapakinig, lalong-lalo na sa inyong himpilan. Salamat po sa pagbigay ng oras. Patuloy kayong pagpalain ng Diyos. Maraming salamat po, mga kaibigan. Si General Galma Jeremiah Arcilla, ang kaibigan po nating gubernatorial candidate sa lalawigan po ng Albay. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ang bilis po ng paglipas po ng ating oras. Mga kaibigan, balikan na po natin yung ating headlines. Sunog sa Sampaloc, Maynila, nag-iwan po ng 3 kataong patay. Excise tax, pinasirit po ng 2 pesos at 30 centimos kada litro ang petrolyo ngayong araw. Dahil po sa pagkakadawit naman sa ambush ng Katunggali, Bohol Mayor magre-resign sa pwesto. Not guilty plea naman ang sagot ni Trillanes sa 4 na libel cases ni Pulong. Supreme Court, sinibak ang rapist na empleyado ng korte. Red alert naman po ang OCD Bicol sa unang bagyong papasok sa rehiyon. At bago tumulak papuntang Las Vegas, Pacquiao sumabak po sa 6 na rounds na mitts. At sa ating tanong sa bayan, mas maganda na ba ang Pilipinas ngayon kumpara noon? Palagay ko'y ang sagot po nyo dyan ay depende. Yan. Depende kung sino nagsasalita, depende po kung saan po kayo nanggagaling, kung anong edad, depende. Sa ngalan po ni Clarence Sandaya at ni Earl Nico Dacame at ang ating Operations Head Oliver Lico, Creative Director Mark Anthony Reynoso at ang ating mga reporter. Ako pa rin po ang inyong Kamaong Aseros, Errol Dacame. Live sa Lidenos Philippines at sa Pinoy Extreme Channel. Maraming salamat. God bless Pilipinas! Inyong napanood ang mga batas na banat ni Errol Dacame sa Kamaong Asero. Abangang muli dito sa Little News Philippines. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.